ng bahagya dito. Pero gusto talagang kumuha ng kill. Isa pang kill spray. Ang ganda ng body block ni Enigma. Pero mukhang siya na lang yung bibigyan dito. Ngayon, 23 Savage, they are playing aggressively. Nice, Malif is right there. Ayaw niya nga maging masyadong agresibo. But finally, Savius might die here. One more tick and that's gonna be a kill. Opo, makakawala pa siya doon. Hindi nga siya nag-take down dito ng Polaris. But on the top lane, Death Prophet trying to survive here. With the rotation of Lelouch, the damage would be out there for this Death Prophet. Nando naman po etong DI para yala yung buhay, but AU's damage is enough. Yeah, and as a must kill din yung hero na yon, yung Death Prophet na yun. Kasi kita mo kung paano na ginozone out si Force. Force? Patay ba? Uy, ayun na nga, finally. Taken down there by Talon. Pero share nyo na po yung ating live stream mga kaibigan para dito sa ating game. Number 3, no? Napakaganda na ikita natin. Etong si Savage, very cocky kasi alam niya na wala pang papatay sa kanya sa ngayon. Pero wait, mukhang nag-overextend na siya dito ngayon. Though etong si Force na matay na sumisumama pa mga kaibigan. Mikoto, dederotation doon sa may taas. Etong si Savage makikita dahil doon shadow poison. But then again, okay, eto na nga si Kunkka, tutulong na sa ibaba, X-Mark into the shift, he's good as gone. That's gonna be 23 station na ginawa niya, pero right after sa taas, dito naman siya sa may mid lane, and that's Mikoto punishing Savius on that bot. Grabe, kitang-kita na natin yung mga mid lane dito ngayon, tiish, kung paano sila mag-alaga sa kanilang mga side lanes, no? Op, nahuli. Pero exorcism, oh my god, Natsumi's got nowhere to go. That's gonna be a dead CK. And KP might utilize this exorcism para makapush sa mid. Ito na kayo natin. Transition nga ba? Pwedeng magandang transition for Talon. Pero mga kaibigan, Force namatay sa may ibaba. So etong si KP, madadali na nga siya dito sa may ibaba. Buti na lang talaga si Force ay nakatakas pa. But Kunkka will be the next target of the guys from the side of Talon. There's gonna be the ship not connecting to anyone. Grabe yung pressure. Stolen ship mula dito kay Q. And that's napakahirap maglaro ng ganitong klase ng game eh. Diba? Abul-nabul talaga pero disruption. Nothing further. Wala naman ang binato pa. There's a hook. Naku po, burado. Itong si AU. Napagandang hook shot right there by this Clockwork. But then again, etong si Q. Mahuhuli nga ng toss and the ship. But then again, the stoppage ship won't connect to anyone. And then fighting chance nila doon. Siyempre high ground. May black hole ka, diba? Uy! Black hole finally! Nagamit na dito, Mikoto will be caught up inside that one. Astral step out, another one, so he could escape this image. Ang ganda ng timing. And the TP right there, he'll be able to do so. Damage, and then he survived. And now, eto na. Oh no. Okay. Okay. Aegis used up, pero Savius namamaga dito ngayon eh. And there's gonna be the exorcism popped out already. Bristleback with the Aghanims. Talagang singa-singa na lang dito ngayon. X-Mark into the ship. DB's in a very bad positioning. Alam nilang walang black hole. And boy pa, si Bristleback, mga kaibigan, nakatalikod lamang siya para tumagal. But still, he's down sa kamay dito. And itong si Savius, but then again, that Savius being deleted right there by Death Prophet. Hilang naman si Bristleback yung hero namin. And Hyde, makukulong muna siya doon sa kanyang cogs. KP is TPing away together with Q, who will be spotted by the guys from Polaris. That's actually a good defense by Polaris Esports. Pero yung Talon, sobrang lalim nila for sure. That's way too deep for them to handle. Pero X-Mark nga dito, natambangan pa itong si Kuya Mong Kunkka. Napaganda ng hookshot into that cogs. Nice anticipation by Hyde. Natin. Okay. So nice move mula sa Polaris. O, tingnan natin. Is this it? Mikoto, kung mahuli. Ako. Nice move nga ba? Kung nice move talaga, mga kaibigan. No way out. Opo, double damage pa. Ang ganda naman nun. Pwede may purge eh. May exo pa. Pwede mabasa ang mga chef. Pero wait lamang. Lalabang pa nga ata, mga chong. Yun ngang Talon, pero Aegis popped off right away. Though lalaban pa rin naman po dito ngayon yung Talon. Pero wait, lamang nahigupan. It's just that napigilan pa rin. Stolen black hole. Okay, okay. That's gonna be Q with the plays. Eto pa nga po ngayon si Kuya 23 Savage taking down Natsumi. Mabubura din etong si Savius. There's gonna be multiple buybacks from the side of Polaris. But etong si Death Prophet, napa-BKBTP na lamang sa daan. They're able... At least good 1 or 2 seconds. Wala, ang tagal ng damage nila sa Bristleback. Masyado din talagang makunat. Oo. Hindi nila ma-burst, no? Kung sakali man, kailangan lahat ibubuo sa kanya. Pero mga kaibigan, buhos na nga po yung skills nila dito ngayon. Pero papalag pa din ADG. That's AU deleted. Force will fall down. Nagpapwersa din na tayong buyback niya, mga kaibigan. And that's a double for BB. They're now going for the set of racks dito ngayon. They wanna end the game. And I think this is it. That's a GG by Polaris Esports. That's a very disappointing series para sa kanila. Pero for Talon, what a comeback victory dito sa ating serye.